Bislak, Marse, Bilo-Bilo. Muna naman, tipo ba? Novyo ang natayan ay apo na kaam-ama, nuromansa ay nagtanan, kaya ilang ngayapla dahil di pa magina macho gwapo ako nata arig na pa'y tay bambanti kasla ar-arya Novyo ang nataya ay apo na kaam-ama, nuromansa ay nagtanan, kinayot ng ngayapla dahil di pa magina macho gwapo ako nata haring na pa'y tay bambanti kasla arar-aryang irinapiin anya nabis lang nagmayaten abis lang anya nabis lang nagdakilen abis lang anya nabis lang at datanay kumakat nagsakitin tiyap lang tay bislak ay maulawang ang natayan ay apo na kaam-ama, nuromansa ay nagtanan, kanayon ng ngayapla dahil di pa magina macho gwapo ang kunata arig na pa'y tay bambanti kasla ar-aryang itirapiin anya nabis lang nagmayaten abis lang anya nabis lang nagdakilen abis lang anya nabis lang ang datanay kumakan nagsakitin tiyap lang tay bislak ay maulawang anya nabis lang nagmayaten abis lang anya nabis lang nagdakilen abis lang anya nabis lang at tatanay kumakan nagsakitin tiyap lang tay bislak ay maulawang anya nabis lang nagmayaten abis lang anya nabis lang nagdakilen abis lang anya nabis lang at tatanay kumakan nagsakitin tiyap lang tay bislak na kagat